Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COMELEC tiniyak na tuloy ang barangay at FK elections sa December 5 hanggat walang naipapasang batas para ipagpaliban ito. Ilang kabalit, nag-iba raw ang itsura sa litrato sa National ID. Hindi rin daw nila ito magamit sa bangko. Quarry operation sa Pampanga, suspendido muna. Modification at accreditation ng mga truck, bibigyang daan. At 4 na lalawigan at 5 bayan sa Central Luzon may pinakamataas na revenue sa taong 2021. May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Patuloy raw ang ginagawang paghahanda ng COMELEC para sa barangay at sangguniang kabataan elections na itinakdaho sa darating na ika-5 ng Disyembre. Giit pa ng komisyon, hindi ito ipagpapaliban hanggat walang batas na naipapasa ang Kongreso para rito. Hati naman ang opinyon ng ilang botante kaugnay ng nasabing usapin. May detalye ng De Jesus. Hanggat walang naipapasang batas para ipagpaliban itinakdang barangay at sangguniang kabataang elections, ay tiyak daw na matutuloy ito sa ika-5 ng Disyembre ngayong taon ayon sa COMELEC. Katunayan, puspusan na raw ang ginagawang paghahanda ng poll body para sa nalalapit na halalan na isang beses na naipagpaliban. Magkakaroon tayo ng halalan itong Disyembre 2022 para sa barangay NSK. Kaya ngayon, nandito kami sa Bukal para magkaroon ng konferensya, pagpupulong, pagka-evaluation sa nakaraang halalan at paghahanda rin itong nalalapit na barangay NSK elections natin. Tinitingnan natin kung saan tayo naging mahina sa mga nakaraang halalan noong barangay NSK election, saan tayo nag-fail sa ating mga deliveries. Anong mga challenges natin para may adjust itong napipintong pagdating ng barangay NSK elections natin. Dahil manual ang magiging halalan, iniayos na rin daw ang mga ballot boxes na gagamitin at magkakaroon daw ng bidding para sa mga bibilhing papel na gagamitin bilang balota. Maliban lang sa mga seminars natin, nagkakaroon na rin tayo ng pag-i-inventaryo ng mga ballot boxes natin na kung saan inaalam ng ating pamunuan kung ilan ang available na ballot boxes para magamit sa napipintong halalan. Nagkakaroon na rin tayo ng bidding ng mga papel na gagamitin and printing. Okay? Kasi yung official ballots natin, certificate of canvass and proclamation natin, and election return natin ay mga special na papel yan kung saan may mga watermarks at kailangan bid out ng maaga itong mga ito. Pero kung ang ilang barangay officials na nakapanayam ng CLTV News na tatanungin, mas mainam uno na ipagpaliban na lang muna ang halalan para makatipid ang pamahalaan. Marami rin daw kasing dapat unahin na pagkagastusan kaysa dito. Bibigyan ng pagkakataon na ma-postpone muli kahit yung sinasabi ng schedule na kung hindi May next year or October, baka pwede pa. Yung talagang matitipid, 8 billion. Ang daming matutulungan nun na Pilipino para sa pandemic, sa kalusugan, tsaka sa health ng mga babayan natin Pilipino. Mas maganda siguro na wala muna para yung mga proyektong dapat ituloy ng ating pamahalaan na nakakaganda naman sa mga tao, kailangan matuloy. Actually naman yung election na yan, makapaghihintay naman yan sa sandaling panahon lang. Actually, next year daw. Hintayin na natin kung anong magiging desisyon ng ating mahal na Pangulo. Hati naman ang opinyon ng ilang botante na aming natanong hinggil sa barangay at SK elections. Cancel muna. Gagamitin muna dahil pandemic ang mga budget. Para sa akin, kahit hindi mo na maituloy yung barangay election. Siguro ko, tuloy yan. Bakit po? Kaya nga, yun, para masubukan natin talaga kung sinong bagong may alal na bagong kapitan.
Kung yung plataforma niya, kung magagawa ba niya, hindi. Okay lang naman din sa akin na matuloy kasi siyempre yung iba din naman na possible na gustong humabol, may magkakaroon ng chance para makahabol din po. Gusto ko ituloy. Bakit po naman? Siyempre para malaman natin kung para yung bagong mapalitan, ay yung luma para mapalitan. Yung gustong-gusto namin, yung iboboto namin. Samantala, batay sa tala ng COMELEC Region 3, nasa 370,000 ang bilang ng mga nagparehistrong botante para sa rehiyon para sa nalalapit na halalan. Higit 150,000 sa bilang na ito ay mga 15 to 17 years old na maghahalal ng bagong sangguniang kabataan officials. Halos 108,000 naman ang 18 to 30 years old at higit 111,000 ang mga transferees o nagpalipat ng rehistro. Dahil dito umabot na sa higit 7.6 million ang kabuang bilang ng mga rehistradong botante sa rehiyon. JM De Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, isinusulong ngayon sa mababang kapulungan ang panukalang batas na naglalayong limitahan po ang paggamit ng social media ng mga batang edad 13 pababa. Ang ilang mga magulang naman hati rin ang pananaw hinggil dito. Kung bakit, alamin ho natin sa ulat na ito. Kagising sa umaga, cellphone daw kaagad ang hinahanap ng 8 taong gulang na batang si Gian, di niya tunay na pangalan. Kwento niya, TikTok daw ang kanyang paboritong app. Started when is the pandemic because I was not allowed to go out. I watch videos and create videos, and when I get bored, I just make videos. I already get happy because I'm doing something. Bagamat hindi raw pabor noong una ang kanyang ina, pinayagan na rin niya ang anak kinalaunan dahil nakikita naman daw na nakatutulong ito upang mabawasan ang pagkabagot ng bata. Actually, nag-start yan during the pandemic. So, inala ko kasi nabobore yung bata. So, walang masyadong mga activities. So, kaya nahook sila sa paggamit ng cellphone. But, kahit naman inalaw ko, hindi ko naman pinapayagan na gumamit sila na masyadong matagal. So, tsaka ginagamit din kasi nila sa school. Like yung Messenger lang ang pinapagamit ko, hindi Facebook kasi may mga content yan na bigla na lang mga lumilitaw na hindi appropriate sa mga bata. Nito lamang August 2, inihain ni Laguna 1st District Representative Dan Fernandez ang House Bill 543. Layo nitong atasan ng mga social media company na maglagay ng age restrictions sa kanilang platforms. Ipinagbabawal din sa ilalim ng panukalang batas ang pagkuha ng impormasyon mula sa mga bata edad 12 pababa na walang pahintulot ng kanilang magulang. Nakasaad din sa House Bill 543 ni Fernandez na hindi pwedeng kuhanan ng impormasyon ng walang pahintulot ang mga 13 to 17 years old. Ito'y para pangalagaan daw ang seguridad ng mga menor de edad online. Ire-require din ng mga social media platform na magkaroon ng stopping points kung saan mahihinto ang pag-scroll kapag naabot na ang limit sa content na pwedeng makita. May limit din sa oras kada araw ang user sa platform. Hati naman ang reaksyon ng ilang mga magulang sa panukalang batas na ito. Para sa akin, sir, nakakatulong naman yan yung panukalang batas na yan para matutukan ng maayos ng pag-aaral ng mga bata. At maano nila yung skill nila sa iba pang gawain at hindi puro sa social media lang, sir. Hindi mo dapat pagbawalan yan kasi yung mga hindi mo naman pwedeng hindi gagamit ng social media yung mga bata dahil gumagamit ng gadgets sa pag-aaral eh. Oh. Pwede yung bigyan mo ng limit siguro, baka yun pwede. Pero yung totally pagbawalan mo, hindi ako pabor doon. Siguro po pabor po kung hindi for online class na purposes. Pwede po siguro pag essentials, like for example po ngayon sa online class po, ginagamit po siya ng mga kabataan para makipag-communicate sa classmates and teachers nila. Siguro that way po, kailangan po nila ng social media. Tama yon, dapat kung wala pa sila sa edad, bawal talaga. Para lang talaga sa mga minor. Nakakalabo sa mata, tapos syempre minsan yung mga gumagamit ng yun nga sa social media, yung mga hindi expected, hindi inaasahan na napapanood nila at nababasa. Samantala, nakasaad din sa panukala na magsasagawa ng pag-aaral ng DOH tungkol sa social media addiction at epekto ng social media sa mga bata.
Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Samantala, para ho sa mga mag-a-apply ng kanilang mga birth certificate o iba pang dokumento sa PSA, isang ganap ng batas kasi ang panukalang layong maging permanente ang bisa ho ng birth certificate, death at marriage certificate mula ho sa Philippine Statistics Authority o PSA at maging ang mga dokumentong inilalabas ho ng local civil registries at Philippine Foreign Service Post. Ito po'y matapos mag-lapse into law ang naturang panukala na principal author po dyan at si Senator o dating Senator Kiko Pangilinan. Sa ilalim ho ng Republic Act 11909 o ang Permanent Validity of Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act, hindi na ho kailangan ng isang individual na kumuha pa ng updated na certification of live birth, death or marriage kung mayroon naman siyang malinaw na kopya nito. Abay, para ho sa mga mag-a-apply, ano? Dahil dito mababawasan na ho yung gastos ng madalas na pagkuha ng mga nabanggit na dokumento na rekisito ho, gaya nga ho ng nabanggit sa paghahanap ng trabaho at iba pang transaksyon. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Quarry operation sa Pampanga, suspendido muna. Modification at accreditation ng mga truck, bibigyang daan. At DILG at DPWH, nagpaalala sa local government units na tiyakin ang enforcement ng National Building Code. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Hindi na muna papayagang mag-operate ang mga negosyante at trabahante sa quarry industry sa lalawigan ng Pampanga. Ipinag-utos kasi ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang tigil operasyon upang bigyang daan ang modification at accreditation ng mga truck na hindi muna papayagang dumaan naman sa NLEX dahil sa pagsasaayos ng Candaba Viaduct. May detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Inabutan ng CLTV News ang pagsusukat ng mga dump box ng mga truck sa bakanting loteng ito na hindi kalayuan sa Megadike sa Porac, Pampanga, Miyerkules, August 3. Bahagi ito ng modification process na isinasagawa ng ilang miyembro ng Porac Haulers and Truckers Association sa kanilang dump truck. Sa pangunguna ng kanilang presidente na si Leonard Lansang, tinitiyak dito na pasok sa standard ng napagkaisang sukat ng dump box para makasunod sa gross vehicle weight matrix na nakasaad sa anti-overloading law. Actually, rin ito 16 at least. Ayon kay Lansang, depende pa ito sa modelo ng truck gaya na lamang ng Howo brand na may iba't ibang haba. Meron kasing Howo na 800 o 8 meters, merong 7.6. Usually mga 2.3 latang width niyan. So magko-compute ang kanya-kanya na mapapalitaw niya dun sa 15 lang. Katulad po nung isang uri, 7.6 times 2.3, nasa 0.86 lang po yung kanyang height para makuha niya yung 15 cubic meter. Batay sa anti-overloading law, 40 tons ang gross vehicle weight na pasok sa matrix
Ngunit dahil makapal ang bakal ng nasabing brand ng dump truck, kahit wala pang kargang buhangin ay hindi na ito pasado sa otorisadong timbang. Apela ngayon ng mga trucker, huwag nang papasukin sa merkado ang Howo trucks. Kahit kami, panawagan kasi ni Gov kapon kung pwedeng wag nang iparating dito yung mga ganitong klase para hindi nabibiktima yung mga namimili. Ngayon, kasi kahapon po naging diskusyon nito, these Howo trucks are designed for mining purposes. Hindi natin alam ba't pinalabas sa highway. So nandito na po, actually 2 years ago, in fairness sa NLEX, binibigyan na po kami ng 18 cubic 2 years ago. Eh siyempre, ako isa sa mga tracker, masakit po sa loob mo yung bibilin mong worth 4 million tapos hindi kakayanin yung kikitain. Higit 2,000 truck ang apektado sa modification process sa bayan pa lamang ng Porac, Pampanga. At ayon kay Engineer Buddy Dungka, Chief ng Pampanga Provincial Quarry Monitoring Nakalam, isa ito sa requirement para makakuha ng clearance at sticker sa ilalim ng sistemang ipatutupad ng probinsya. Dito hindi lamang limitado sa mga truckers ng Pampanga ang pagpapatupad ng batas, kundi pati na sa mga truckers na suki ng quarry ng probinsya. Samantala, sa naunang abiso ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, ito'y bahagi ng pakikiisa ng probinsya sa enforcement ng anti-overloading law. Hindi na rin daw kasi maitatanggi na may mga kalsadang nawasak mula sa Manila North Road at ang Candaba Viaduct sa North Luzon Expressway na nakitaan ng problema sa structural integrity nito. I respect po yung decision ng NLEX na yun kasi they need to rehab yung bridge. Kasi kung madadamage po na madadamage yan, mas malaki yung problema ang aabutin natin. Sa usapin ng rerouting plan, titiyakin umano ni Governor Pineda na mapapabilis ang rehabilitasyon ng Manila North Road o MacArthur Highway habang ikinakasapa ng NLEX Corporation ang 3rd Viaduct na para sa mga malalaking behikulo. Hanggat hindi umano maaayos ang accreditation at modification process sa mga quarry trucks, ay mananatiling stop operation muna ang quarry sa probinsya. In period of 2 weeks or more than 2 weeks siguro, baka stop muna ang operation ng quarry sa buong Pampanga. At dahil dito, inaasahan niya ang pagbaba ng quarry tax collection ng provincial government. Alam ko, even the province magkakaroon ho ng malaking bagsak sa collection ng quarry tax namin to, pero kailangan ko hong tanggapin dahil in the long run, mas malaki po ang problema kung wasak ko lahat ang daan ng probinsya. Batay sa report ng Provincial Quarry Monitoring Kalam Office, aabot sa higit 300 milyong piso ang kita ng probinsya ng Pampanga sa quarry collection. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, matapos ang magnitude 7.3 na lindol na sumentro sa Abra at naramdaman ho sa iba't ibang bahagi ng Luzon, muling nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan na tiyakin ang maayos na pagpapatupad ng tinatawag na National Building Code. Ito'y upang hindi raw makompromiso ang kaligtasan ng ating mga kababayan mula sa banta ng pagguho ng mga gusali at iba pang istruktura. Sa isinagawa ng mga pag-i-inspeksyon ho ng DPWH sa ikalawang distrito ng Pampanga, maswerteng wala naman umanong major damage na naitala sa naturang lugar. Narito pong detalye ng balitang yan. April 22, 2019 nang yanigin ng magnitude 6.1 na lindol ang Castillejo, Zambales. Naramdaman din ito sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Sa video na ito, makikita nakagyat na pagguho ng Chuson Supermarket sa bayan ng Porac, Pampanga. Ilang segundo lang matapos umalog ang gusali. Sa isang iglap, 5 katao ang nasawi habang sugatan naman ang 9 na iba pa, kabilang na ang isang naputulan ng binti. Makalipas ang 3 taon, makikita pa rin sa dating kinatayuan ng Chuson Supermarket ang mga bakas ng trahedya. Pero higit sa mga bahagi na istruktura na naiwan sa lugar, mas sariwa ang trauma at alaala ng mga survivor ng trahedya. Siyempre kagaya dyan sa yung tinayo nilang bago dyan, yung GT7.
Siyempre, natatakot kami pag lumindol hindi na kami papasok. Walang alam ang mga tao dito tungkol sa pag-usad ng paghahanap ng katarungan para sa mga nasawi. Ang alam lamang umano nila ay ang pangyayari na nagkaroon ng kapabayaan sa lead agency na nagsasagawa ng inspeksyon at nagbibigay ng permit sa konstruksyon ng gusali. Siyempre, binibigyan ng permit yan. Dapat i-check up. Siguro, naglalagay o hindi natin alam. Hindi natin alam kung anong ginawa nila dyan. Bakit pinayagan na ganyan? Matapos ang magnitude 7.3 na lindol na tumama sa Abra at naramdaman sa ibang bahagi ng Luzon nitong July 27, hindi na iwasan ni Estelita Guanlao na muling matakot. Alam mo, ilang araw kaming natutulog sa labas noon. Kaya nung lumindol ulit, parang bumalik yung alaala nung nakaraan na parang, Diyos ko, sa daan na naman kaya kami matutulog. Bahagi naman ng Special Task Force na nag-iimbestiga ng pagguho ng Chuson Supermarket, si DPWH Pampanga 2nd District Engineer Gregorio Odea Jr. Umuusad naman umano ang kaso sa korte. Ayon kay Odea, mahalagang matiyak ng mga lokal na pamahalaan na hindi mauulit ang nangyari sa gusali ng Chuson Supermarket na nakitaan umano ng mga substandard na material sa pundasyon nito. Ketang semento, ating kaya nga non-destructive test naman wanda, nung kaya mag-drill ka, ako na strength, under strength ya. Ketang bakal naman, ketang connection, siyempre, columns, beams, ilang medyo ikit dang makausdo. At tapos itang plano naman, itang second floor at third floor, supposed to be gawa na yata living quarters o karing empleyado na, kita original plan na pepa-approve na kayong building official, alayang tita. Wake-up call sa building official ng kada local government unit ang lindol. Ayon kay District Engineer Odea, kailangang maging aktibo sa inspection ang mga nasa otoridad, partikular na ang mga municipal at city engineers upang matiyak na nasusunod ang National Building Code. Building official yan ang ating charge ken. Before construction, pagsabit yung plano, tapos monitor NEPA, pati kitang acceptance na. Actually, building official yan talaga yung ating guide. Upaya. Ayon naman kay DILG Secretary Benhur Abalos, may liability ang building official at engineering office ng LGU kung hindi maayos na maipatutupad ang National Building Code. Kaya abiso niya sa mga local chief executives. Well, pagdating po rito, meron naman tayong batas ukol dito sa mga building official, lalong-lalo na about the building code. Dapat lamang talagang ipatupad ito dahil kung may mangyari hindi maganda, mananagot pa rin ang city engineer dyan. Nasa batas po iyan. Samantala, kinumpirma naman ni Odea na walang malalang tama ang mga government infrastructure sa ikalawang distrito ng Pampanga sa nakalipas na lindol. Habang hanggang sa kasalukuyan, ongoing pa umano ang rehabilitation ng mga heritage district tulad ng simbahan sa St. Augustine Parish Church sa Lubao na naapektuhan ng lindol noong 2019. So para naman po, upon inspection, pag-iikot ng ating mga empleyado doon sa national roads and bridges natin, wala naman po tayo nakitang major damage. Bukod sa mga kalsada at tulay sa bansa, isa rin sa minomonitor ngayon ng DPWH, katuwang ang DepEd, ay ang mga gusaling paaralan kaugnay ng nalalapit na pasukan. As of July 27, 2022, base sa Rapid Assessment of Damage Report ng DepEd, sa Central Luzon, mayroong 27 totally damaged classroom at 139 minor damaged classroom sa 58 eskwelahan sa rehiyon. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ilang kabalen, nag-iba raw ang itsura sa litrato sa National ID. Hindi raw nila ito magamit sa bangko. Droga na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos na kumpiska sa buy-bust operation sa Pampanga. At tulong sa mga nasalanta ng magnitude 7.3 na lindol sa Abra, ipinaabot ng mga kabalen. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kabalen, Karihyon, kayo ba nakuha nyo na yung inyong national ID? Dahil ilang kabalen ho ang nagpahayag ng pagkadismaya dahil iba umano ang kanilang itsura sa litrato sa kanilang national ID. Ang ilan ho sa kanila sinabing hindi raw ito magamit din sa mga transaksyon sa bangko dahil wala itong signature. At humingi naman ho ng paumanhin yung Philippine Statistics Authority para ho sa pangit at mababang kalidad ng pagkakaimprenta ng mga ID cards at tiniyak na pwede raw itong magamit sa mga bank transactions. Narito pong report. Kung hindi yang makupa na delivery ang pangit na pagkakaimprenta naman, ang inirereklamo ng ilan sa ating mga kabalen kaugnay ng kanilang national ID. Nila hindi ka nais-nais ang kalidad na na-issue sa kanilang identification cards. As you can see to my ID po, doon sa mukha ko, bali nag-iba yung mukha. No, nagkaroon ako ng lipstick. Tapos, isang scratch lang po doon sa picture ko, natanggal yung doon sa uluhan ko, tapos parang nabura siya. Kumbaga, para bang kahit isang scratch mo lang siya na nasisira po siya kaagad. Ganun po yung experience ko dito sa national ID. Actually, nung bigay siya sa akin, nagulat ako kasi iba yung in-expect ko na picture ko dito. Parang nag-iba yung mukha ko. Bukod sa pagkakalayo ng mga pictures sa kanilang mga totoong itsura, ay hassle din umano ito dahil hindi nagagamit bilang isang valid ID sa kanilang mga transaksyon sa bangko. Natanggap ko po yung national ID, kaya lang pagka hinanapan kami ng ID sa mga government o kaya sa bangko kahit saan, signature ang hinahanap nila sa national ID. Ay hindi naman nabavalid yun, kundi magpre-present pa kami ng another ID ulit para kami maano yung transaction namin. Kaya sabi ko, ano kaya naman, saan namin pwedeng gamitin yung national ID? In my case po kasi when I went to the bank, tapos sabi nila, sir, hindi po valid ang national ID na to. How come na hindi valid ang national ID? This is a national ID, sir. Tingnan niyo po. They are looking for my signature, kaya lang wala talaga siyang signature. At nakikita po natin dito, isa pang po naging problema, walang signature yung authority. Na wala man silang, though sinasabi nila may barcode, kaya lang hinihingan pa rin po ng signature. Aminado naman ng Philippine Statistics Authority na nagkaroon ng problema sa materyales na ginamit sa mga nauna na iprentang ID. Kami po ay humihingi ng pasensya doon kasi medyo nagka-problema tayo doon sa ginamit na plastic na ID. So, nung pinrint, parang doon lang natuklasan na nabubura siya. So ngayon, because of that, pinalitan natin yung system o yung printer na ginamit para mas maging maganda yung itsura ng ating ID at hindi na mangyari ulit yun. Paliwanag pa ng PSA, naglabas na ng memorandum ang Bangko Sentral ng Pilipinas na nagpapaalala sa mga institusyong pampinansyal na kanilang pinangangasiwaan na tanggapin ang Philippine National ID bilang sapat na patunay ng pagkakakilanlan. May system na rin umunong gagamitin upang kahit ito ng signature ay maaaring ma-scan ng QR code at ma-verify ang genuinity ng ID card. Kaya ngayon na-develop na yung system ang PhilSys Check na pagpunta mo sa bangko, sa isang ahensya, mayroon tayong gagamitin na system, ida-download lang po yun. Then, scan mo, lalabas na yung, yung tawag dito, yung laman kung ano yung ng ID natin. Patuloy naman umunong pakikinggan ng ahensya ang mga hinaing ng mga Pilipino upang mas mapagandang sistema, magampanan ng totoong papel at maisaayos ng kalidad ng mga mailalabas sa national ID. JM De Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, aabot ho sa 1.7 million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga operatiba sa isang buy-bust operation sa Barangay Dau, lungsod ng Mabalacat, Pampanga, Lunes, August 1. 3 individual din ho ang naaresto at kabilang ho dyan sina Nimpa Compahinay, 50 anyos, Renato David, 58 anyos, na parehong taga Dau, at si Visitacion Ornido, 47 years old, mula naman sa Pulong Maragul, Angeles City. Nakuha ko sa kanila yung 8 heat-sealed at isang binuhol na plastic sachet ng white crystalline substance na hinihinalang shabu. Nakumpiska rin ho ang 1,000 pisong buy-bust money, 2 piraso ng body bag, digital weighing scale, 1,200 pesos at 2 cellphone. Tiniyak naman ho ni Police Regional Office 3 Director
Police Brigadier General Matthew Bakay na hindi titigil ang operasyon ng kapulisan upang masugpo ang lahat ng uri ng illegal na operasyon ng droga sa Central Luzon. Ito naman ho, mabuting balita, mahigit isang linggo nang nakalilipas mula nung tayo ho'y yanigin ng 7.3 na lindol na sumentro nga ho sa lalawigan ng Abra at naramdaman maging dito sa atin sa Central Luzon. Nagpakita ho ng diwa ng bayanihan at nagpaabot ng tulong ang pamahalang panlalawigan ng Pampanga sa mga labis na naapektuhan ng pagyanig. Dito hong Martes, August 2, nagtukunas ang unang batch ng augmentation team ng Pampanga Provincial Government sa Abra, kasama ho yung ilang tauhan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Provincial General Services Office at yung Provincial Social Welfare and Development Office. Sabay-sabay ho silang bumiyahe at sakay ho ng 29 na sasakyan, kabilang na ang dump truck, wing van, water tanker at mobile kitchen. Bit-bit ho nila yung 20,000 food packs, tubig, bigas at nagaling ho sa mga Kapampangan. At kahapon naman ho, araw ng Miyerkules, bumiyahe na yung ikalawang batch ng augmentation team at nakarating na nga ang mga ito kanina hong madaling araw para magbigay ng karagdagang tulong sa ating mga kababayan. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagpapahalaga sa wikang Filipino, panawagan ni Pangulong Marcos Jr. sa publiko ngayong buwan ng wika. 4 na lalawigan at 5 bayan sa Central Luzon may pinakamataas na revenue sa taong 2021. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik ho ang CLTV Balitaan. Kasabay ho ng pagsisimula ng buwan ng wika, nagpaalala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na higit na pahalagahan yung wikang Filipino upang lalo itong mapagyaman. Pero ho para kay Robitan Tinco, ang director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, hindi lamang Filipino kundi pati na rin ang ibang native languages gaya ho ng Kapampangan ang dapat bigyang pansin at ipagdiwang, lalo na ho ngayong buwan ng wika. Para sa karagdagang detalye, darito ho si Angelica Cara. Kasabay ng paggunita ng buwan ng wikang pambansa,
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanawagan sa publiko na palakasin ang lengguaheng Filipino. Naniniwala raw ang Pangulo na ang pagsasalita ng banyagang wika, gaya ng Ingles, ay hindi lamang natatanging sukatan sa talino ng isang tao. Nagpaalala rin si Marcos Jr. sa publiko na ang Filipino language ay hindi lamang limitado sa Tagalog, kundi koleksyon ng iba't ibang wika sa bansa. Binigyang diin din ng Pangulo na ang pagbibigay halaga sa lengguwahe ng bansa ay katumbas ng pagpapahalaga sa kultura nito. Ikinatuwa naman ang direktor ng Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University na si Robbie Tantingco at Kapampangan Language and Culture Advocate ang panawagan ng Pangulo. Bagamat Filipino ang itinuturing na national language, may kanya-kanya raw na native language sa bansa na dapat ipagmalaki at itaguyod tulad ng lengguwaheng Kapampangan ng mga taga-Pampanga. Tapos kailangan din nating matutunan yung ating pambansang wika dahil Pilipino tayo. Pero pinaka-importante sa lahat, huwag nating kalimutan ang ating sariling wika, which is our native language, the language we were born with, which is Kapampangan. O in other cases, Bicolano, Cebuano, Ilocos, etc. Ang ating sariling wika ay ang ating native language, yung ating Kapampangan, hindi ang Filipino. Filipino is just an acquired language for us Kapampangan. It is the national language, pambansang wika, pero hindi siya ang sariling wika. Taong 2009, nang simula ng Department of Education ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE sa lahat ng paaralan sa bansa, pampubliko man o pribado. Ibig sabihin, ang wikang nakasanayan at ginagamit ng mga mag-aaral sa bahay ang siya ring dapat gamitin sa pagtuturo ng ilang asignatura sa paaralan mula kindergarten hanggang grade 3. Gayunpaman, ipinaliwanag din ni Tantingco na mahalaga pa ring matutunan ng salitang Ingles at iba pang banyagang wika upang maging competitive ang mga Pilipino. Ay mahalin natin yung ating sariling wika at yun ay ang ating native language, which is Kapampangan. Mahalin din natin yung ating pambansang wika at yun ang Filipino. Huwag natin kalimutan din na matutunan yung global or international language, which is English. Capable po tayo na matutunan yung tatlong yon. At sana matututunan natin lahat yon, and let's not try to privilege one over the other. Let's not try to learn only one at the expense of all the others. Dapat sabay-sabay lahat yan. May mahigit 100 wika sa Pilipinas. 8 rito ang itinuturing na major language, kabilang ang Ilocano, Pangasinan, Tagalog, Bicol, Cebuano, Hiligaynon, Waray, Samarnon at Kapampangan. Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda, kaya ating pagyamaning kusa gaya ng inang sa atin ay nagpala. Ito ang mga tanyag na katagang nagmula sa ating pambansang bayani na si Gat Jose P. Rizal na nagbibigay kahalagahan sa wika sa buhay ng isang tao. Ang wika ay masasabi natin na kaluluwa ng isang bansa na siyang nagbibigay buhay dito. Ito ay nagsisilbing tulay na siyang nagdurugtong sa mga komunidad na naninirahan sa isang bansa. Sa pamamagitan nito, ang pagkakaisa at pagkakaunawaan sa bawat tao ay lalong yumayabong. Ito rin ang nagsisilbing susi ng ating pagkakakilanlan, kaya't marapat lamang na ito ay mahalin at isapuso. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, 4 na lalawigan at 5 bayan ho sa Central Luzon ang kabilang sa top 10 performing provinces and municipalities in local revenue generation for the fiscal year 2021. Ito ho ang inanunsyo ng Bureau of Local Government Finance o BLGF ng Department of Finance. Top 2 ho ang Bulacan sa may highest locally sourced revenue, habang top 3 naman ang Pampanga at top 5 ang Bataan. Top 10 sa municipalities ng parehong kategorya, kabilang ho yung Limay, Bataan na top 2, Marilao, Bulacan na top 7, at Masinloc, Zambales na top 8. Para naman ho sa top 10 provinces na mataas ang collection efficiency ng local revenues, pang-5 ang Pampanga, habang ika-9 ang Bulacan at pang-10 naman ang Zambales. Kabilang sa top 10 municipalities sa parehong kategorya, ang San Manuel, Tarlac na nasa ika-4 na pwesto. Top 6 naman ho ang Zambales sa mga probinsyang maganda ang year-on-year growth para sa fiscal year 2020 to 2021, habang top
5 naman ang San Manuel Tarlac at top 10 ho yung Candelaria Zambales sa top 10 municipalities sa parehong kategorya. Tinanghal naman po bilang Hall of Famer sa highest locally sourced revenue ang Bataan at Bulacan. Ang nasabing listahan ay maaari rin hong makita sa BLGF Memorandum Circular number 015-2022 na may petsang July 29, 2022. Alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 180 kilometers dyan po sa may silangan ng Giwan, Eastern Samar. Sa ngayon po ay medyo maliit pa naman po yung chance mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero yung possibility po ay nandun pa rin dahil ito po ay nasa karagatan pa. Samantala po isang tropical depression po ang namataan naman natin sa layong 665 kilometers dyan po sa may kanluran, hilagang kanluran ng Itbay at Batanes, at ito po ay papunta naman ng China. Kaya ito po yung weather system na humihila po sa habagat at nagpapalakas po sa habagat. Kaya po ang mga lugar ng Visayas, Bicol Region at Zamboanga Peninsula, magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng LPA at ng Southwest Monsoon o hanging habagat. Samantala po ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong magkaroon ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay naman din po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan, magdala pa rin po ng gamit panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ho ninyong i-follow yung aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at sa Instagram ho at CLTV36 Official. At kung nais ho ninyong balikan yung mga paborito nyong programa sa CLTV at iba pang mga balita, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at sa ating website www.cltv36.tv. Saan ka man sa bansa, mapapanood na nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 po yan. At dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.